Sa video na to, ipapakita ko sa inyo ang bago kong vlog setup. Hello everyone! Andito na naman muling nagbabalik ang T2gudz ng bayan at welcome sa lahat ng nanonood nitong bago kong upload na video. So yun nga guys, sa video na to, ipapakita ko sa inyo ang bago kong vlog setup. Pero bago yun guys, isi-share ko muna sa inyo yung na-experience ko sa online shopping. Lalong-lalo na po sa Lazada. Nag-order po ako ng isang item, microphone, para sana sa vlog setup ko. Kaso po guys, ito po yung dumating. Imbis na mic po yung deliver sa akin, ito po yung binigay nila. Isa pong battery charger. Nakaka-disappoint guys kasi in-expect mo na kung ano po yung item na in-order nyo, pero ito po yung binigay nila. Malayong malayo po sa in-order mo. Pero guys, dahil po sa nabigo tayo dun sa in-order ko, may isa pong importanteng tao at naawa siguro siya sa akin dahil mangayak-ngayak ako nung natanggap ko to. At binigyan niya po ako ng isang magandang regalo para mabuo po yung setup ko. So panoorin niyo po to guys. Ayun, start. Hello guys, magandang gabi po sa inyong lahat. May nakita po akong box dito na nakapangalan. Yan po. Hindi ko alam kung anong laman nito guys. Buksan natin. Dapat layered by layered na. Ano to? May reaction. Isip create about ito. Ang dami naman. Ang klase tong regalo na to. Yung box. Ano ito guys? Ano klase? Dami-dami naman. Di ba drone? Wow! Wow! Pakita mo sa camera. Guys, oh. Boya, mga tagal ko na itong gusto. Ang arte, drama lang. Saan mo? Mic nito. Thank you sa nagbigay. Thank you my loves. Thank you Anaris Kapaalis. Aligansa. Sa support. Ayaw ka talaga sa akin. So yun nga, dahil may natanggap tayong regalo kagabi at nakumpleto na po yung vlog setup natin. So ngayon, buuhin na natin guys.
So ito na po guys yung bagong setup natin sa Halagang Abot kaya. Isa-isahin ko lang po yung presyo nito. Unahin po natin yung lens. Yung lente po, nabili ko po to ng mga 130 lang po yung amount niya. Dahil sa online ko siya binili, may kasamang delivery fee 50, so 180 na po siya. At ito po yung Gorilla Pad, nabili ko po siya ng 150 lang. Complete set na po, may cellphone holder tsaka yung tripod. Ito naman pong mic, yung misis ko po yung bumili nito, niregalo niya po sa akin. Hindi ko po alam kung magkano yung exact amount ng pagkabil niya, pero nakita ko po sa online kung magkano yung exact amount niya. Mga nasa 1,200 lang po siya. Kaya mura lang guys. Marami naman pong nagsasabing maganda po yung quality ng mic na to. At ito naman po yung bakal na to, nabili ko naman po siya ng 60. Flat bar po siya. Nabibili po ito sa mga store ng mga motor, hardware. Dahil pang motor po siya, ginagamit po siya sa motor, kaya dun mo siya mabibili. Sa halagang 60 lang po. So all in all po, ang nagastos ko po dito sa vlog setup po, hindi po kasama yung cellphone syempre. Yung setup lang po ay kulang-kulang 1,600. So mga ganon, 1,600 lang po. So subukan na natin to guys, kung ano po yung output ng vlog setup natin ngayon. 3,000 years later. Hello guys, ito po si Buboy, yung pinakapoging kapitbahay namin. Say hi. Hi. So ngayon guys, andito tayo sa rooftop ng bahay namin. At nakakabit po lahat, pati yung mic, pati yung lens. So sa nakikita nyo, malawak po yung background natin. At subukan po nating tanggalin para makita natin yung kaibahan sa merong lens o wala. So ayun guys yung walang lens. Sa ngayon nakakabit po yung microphone kasi mahangin po dito. Kaya testing natin kung anong kaibahan ng walang mic sa merong mic. Tanggalin po muna natin yung mic. So ayun guys, mahangin po dito. At ngayon naman, ikabit natin yung mic. So, ayun nga guys. Dahil mahangin dito, hindi po masyadong marinig yung sinasabi ko. At ibinalik na po natin yung mic. Talaga nga pong nakakabawa siya ng buga ng hangin. At klaro po yung salita natin. Kaya ayun po guys. So dito ko na lang po tatapusin yung vlog na to. At maraming salamat po sa nanonood nitong bago kong upload na video. At tapos na. Bye bye.